Ito yung original niya. Nakalagyan namin dito ng butas para sa dowel. Ito yung forklift na pagkakabitan nung ginagawa namin kanina. Ayan. Nabasag yung bearing niya tapos nasira yung pin. Kaya yun ang gagawin namin ngayon. Ayan, dyan siya. Bali dito nakalagay yung bearing na yan. Dito siya nag-slide. Pati dito sa kabila. Ayan. Ang nasira yung pang ilalim. Kapit na. Yun. Okay, basic. Yan. Wala ding guide. Kaya baka ang gagawin namin, lalagyan namin ng guide para matibay. Okay.
Start. Yan, kung sama mo yan. May antay ano naman yan, radiation.